We are back again mga badi at nandito na naman tayo sa ating panibagong video at ang video pong ito ay continue ng unboxing na akin sa mixer. Try natin to pagdating ng simbahan, and then hindi ko po ako nakapag-vlog ng maayos kasi hindi kami marunong mag-set up ng mixer, and now tinuruan kami ng kasama namin pero sa ibang church siya marunong mag-set up ng mixer, and yun na nga buddy, i-review natin to dahil hindi ko to na-review. So, nagamit na po namin tong mixer na to for almost 1 month. But before ako nag-vlog, ipas ko muna ng 1 month para sulit kung talaga bang maayos tong mixer na to. So, review na natin mga buddy, and let's go. So ito na po yung mixer mga buddy. Ito yung mixer setup. Wow! So ano ba ang meron pagbili mo ng mixer na to? Ano bang meron? Ano bang libre sa kanya? Sa totoo lang buddy, walang libre nito buddy. Yung mga cable niya ay binili namin sa Unitap at yung iba ay dito na galing sa simbahan namin. Ganito ang pag-set up niya mga buddy sa mixer. So open natin. Paganahin natin. Wow! So paano to in-install? Paano to sinet up mga buddy? So ganito sa amin mga buddy. Pwede din siya galing sa amplifier patungo dito sa mixer patungo dito sa amplifier. Kung meron naman kayong equalizer, ay pwede nyo na rin tong isaksak. Mixer to equalizer to amplifier mga buddy. So kailangan mo pang bumili ng mga ganitong cable mga buddy. Mga cable na ganito kasi ito ay main out, kasi isasaksak mo siya sa output. Diri output pod, dito rin output, pero pag galing to input kasi ka mag-set up ng mga boses mo dito mo i-ayon yung boses mo dito sa mixer na to. So local lang po to siya na mixer at hindi to siya pang mga buddy, pang professional na katulad ng mga mixer na iba dyan. Ito saksak mo. Ito, sasaksak mo to siya. Sasaksak mo to siya sa equalizer, pwede rin diretso sa amplifier. At itong isang wire na to ay isasaksak mo siya sa amplifier dito sa may mic. Dito mga buddy. Ito, sasaksak mo siya dito. Sasaksak mo siya dito. And then dito mo isasaksak lahat ng mic. Hindi na rito. So ito siya buddy, pwede ito siya pang video okay kung meron kang amplifier na ganito at bibili ka ng ganito, okay ito siya kasi marami siyang saksakan ng mic dito mga buddy, saksakan ng mic 5. So kaya dito ka na magtitimpla ng boses mo. Ano bang meron sa mixer na to? Ang meron sa mixer na to mga buddy ay meron siyang Bluetooth. Pwede mo i-connect siya para makapag-sounds ka. Ito yung the best dito mga buddy, may Bluetooth siya. And then dito mga buddy, dito mo isasaksak kung gusto mo yung cable na isasaksak mo na lang sa cellphone mo para makapag-sounds ka, dito mo isaksak mga buddy. Yung mga buddy, ito ang lahat ng setup niya, pati sa likod niya. Sa likod. Ito sa likod niya, mga buddy. So, kung gusto mo nang madalian mga buddy, i-diretso mo na lang siya sa amplifier. Hindi na, kung wala kang equalizer, pwede mo na siya diretso dito sa amplifier. So, ito ay Yamaha professional mixer, pero made in China to mga buddy. So, try natin kumanta. So, kung narinig nyo ito mga buddy,
ay ganito ang kanyang boses. Echo, may echo. Hello, sound check, mic. Hello, sound check, mic. Hello. So, subukan natin kumanta. A few moments later. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. Oh, O Diyos, sa kabanatan mo, nalulugod ako, buhay ay iaabay ko. Oh, ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Ang tapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Yun lang po mga buddy, at kung gusto nyo pong bumili ng mixer na ganito ay sa description yung link at na Lazada and Shopee mga buddy, kung saan mo gusto kasi murang-mura lang po yun for almost 2K 200K. Yun lang mga buddy. So yun lang po mga buddy, at don't forget na mag-subscribe, mag-like and mag-share sa aming YouTube channel, and everything you do, do it